Siya naman papahulain natin ngayon. Bibigyan natin siya ng pera. 10 real yung pera ko. Kaya, Sige, upo ka doon. 500 sa akin, pag 10 real lang yung sa'yo. Sige, go. 10 real. 10 real yan ha. Pera ko yan. Kung mahulaan niya, siyempre ipipikit din yung mata niya. Takpan natin siya. Tapos, ako na bahala dito. Sige, sige. Pikit mo yung mata mo. Ganyan. Wala akong tenga, hindi masabi. Wait lang ha. Game. Sige, tikman mo. Ito lang. 10 real. Anong lasa to? Sige, sige, hulaan mo. Ang hirap pala. Hindi ko alam. Ito yung ano ha, sa kabila. Kung saan ang tama. Pwede ulitin? Sige, ulitin mo. Pwede, pwede. Pero lahat ha, hindi pwede isa-isa. Dapat lahat. Pag ulitin mo, kailangan lahat. Hindi pwede isa. Kala ko madali lang to. Binusog mo ako eh. Ngayon, bubusugin naman kita. 3 beses. Pwede. Yay! Hindi tama. Mali. Yay! Nakabawi din tayo mga idol. Hindi. Tingnan mo dito. Silipin mo. Ala, Sprite. ang hirap pala ng ganito. Kala ko madali lang to. Hindi niya makuha yung 10 real mga idol. Sige, ulitin natin siya mga idol. Sige, takpan mo yung mata mo. Go! Tandaan mo, ito yon. Basta walang lasa. Tama. Hindi pa rin, mali. Mali, isa na lang. Ala, ayaw. Ginaya ko na. Ayaw mo na? Busog na ako dito. Yay! Nanalo rin tayo mga idol.